sumadak ng mga ulama. Majidi penuh murid agi idan dah. Nah sumasan magdanya kalau ulama di magistau. Pagila si magistau, istakim mo. Nasakan niya nasalang award yan no. Alisto. Tulong listo kong piyat ini. Dia nga pinaka nalim magalisto tanah ko. Kadaman pinapirawa kama. Matang ko lang kanyo kung bisubeng na pupakasing ako. Umana ang mapikira, alisto. Apa yang perlu sabi nga na miya antur. Tama makatong mga ulama, di niya kalilo dunia. Ayaw bumanari ang kapital ng dunia na sa mga ulama ka. Umanaw sa mga ulama, napakaputuan daw taala sa dunia. La ilaha illallah. Udah mga ulama, di pa kami nga naman. Hindi naman ingin anak yang kami nga tabi. Akhlak ulama na matang, ada taruh biskom yan doon. Tunan yang utapi ang mati ayah kayo po. Tawa ito minal gas-gas. Minal kos-kos. Allahu Akbar. Bitan bato ni Pia mati ayah doon. Matang ko lang, anak yan tinanak, nakiyawing yan ang utama man. Nakagyo ko, edinyan ng suwaraman yan, daya mini edinyan ng, nasuin na ang utama bagi. Matang mamay ito mo na yung makawing ng sunog ko, lagi pinipili yung sunay yan. Kaya makaliya ka rin mga singon. Nakagyo sa madak na, ay! Lagi mo niya nga ano ba ito para man yung hayanan? Hindi nila lang kasi yan, nasumising ang mga. Ganit yung napenala niya ron. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napamakalamang ulama. Anong man ang gado-gado? Kaya igira ayaw maalam yan na sa mga ulama na andin ni tagirawiran. Mapito na butatano. Kami ay saulang sa Cotabato, sa Davao, sa Malaysia, na matagwala ka apya. Yung bugo, ipapakapi ang ginawang ka na parang mapuma sa apira. Sabi na mapunga marakwa, hindi ka na ganyan nung nakinyata na matagwala ka, di na pangaybiya. Grabe. Allahu Akbar. Alam mo na taruh yang unang tanwa din ka kunin na manisa na magajo Ramadan na pagiraw sila na bumbalo sa Saraguna lang Ramadan. Bumbalo sa Saraguna lang Ramadan. Ayan nila kami yan. Nasa tabi ako yung wigin na lang Ramadan. Nasa katanong tabi ko, nanuka di ko pa nabi ko na ulan niya. Matang wala katanaw yung panadagabubay na makikatanjaman o ka. Kunang nan, ipagawagi sa ako ba? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ako pa namin, ano na Ramadan, mga 5 gabi ang tubugero, si Sagram Siro, sa Marawi. Namili ako na, tumiyan ako sa pagin, napagin. Ano magmana, di madala ka restaurant, sa baba pagin, sa Marawi, nakukuhan, Ramadan. O namili ako na, miya kalala mamagkapan, di napagkapan. Nasiruan ka niya, nasirin na, miya kalala uwa tilapia. Nabubus niya sa baka. Ada kan, wala ka ba mayakisot, apya gini po siya, na di nga po subuho. Inawatakan. Nah ini ustaz ni tagu jangan nak lagi aku makan pasal tu kumat. Nasi mana aku ni kadulu tu. Bukan lah sushi. Cuma aku ni. Kira kena alim. Adi ni atatan. Dia kena ni akan dia tak mana. Dia nak laki yang membawa di sini ke Sophia. Dia nak membawa di sini. Ini akan dia tak. Di mana aku ni akan dia tak. Dia pergi ke sana dia pergi Dia kena nup sini atai wali. Dia kena nup sini atai ho. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sa mga sahaba, mga tabi'in, na igra-abirang buhay ang maana niyan. Na niyan nagsubang, na ipagpagkapi-api ang ginawairan. Uway, ano na ito nakaaman ng ginang subang, na pagkakais siya sa tanod, sabag sa iyong pagkakalakiran ni Arga, at yung pati aman na sambayang. Sa tanong manari ang maana niya ng mga umat na nabi, mga umat na marhuma, mga umat na ikalimuna, na piyaka, ayaw maana niya, natituwa kaya mana ini magkakatan wala anumara. Tapagumpa ni apamanitan Nabi sallallahu alaihi wasallam sa langit. Ano yung kaamanan niya? Nasabi na ayaw niya approve ini bagay Allah na 50 awak ito. Dan naman niya kala agagaw Allah. Udah sabab wala ko Nabi. Turma sa akasih kakwala ya Muhammad. Katanya gusto mga matka. Inna ummataka la tastati'. Matana sa mga matka na nilang kinugo. Aman na 50 awak ito. Dahil patuloy ayaw niya approve na 50 awak ito. Di magagal. At yung mga siya naman, bukan na nakapagpag. Baka 50 kapagpag. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tafsir naman siya, ma'am. Assalamualaikum warahmatullah. Pagbang naman aki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tafsir naman siya, ma'am. Pag 50 kapagpag, mapatad. Assalamualaikum warahmatullah. Pagbang naman, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Benda tinggal ngabarang.
Aduh, nak alam ko nalawak na. Nabundong manisyo lang, napira lang niya. At ang walo niya pertama betul sumam. Dia kelimur ketan bundong pala. Ayam mana niya na lima ang niya approve. Panong man gila-gila, lima awak to niya approve. O pamakadum na maranaw roo. Sa langit. Hindi na yan nasulat, pero nga kuhan la, yamat po. Pagili mo lang, ada penuta maranaw. O anong nasaba maranaw, kaya kayo na tanong yaman. La ilaha illallah. Kamanong man gila-gila, mga urip-urip daw. Na, ayaman na niyan. Na ayaw to anita no di pag-usaid na subon maka binasa ko mga amal. Na isang tugo nabi na istiqlalo bi'uyub al-khalqa na sukat mong ka na uminti mga kaadno Allah. Apeso panganang ka na di pa pagayabang di panguminti. Mga pinatang di di panguminti. Mga kaadno Allah di di panguminti. Kabaan namin yung baano na baan namin no makalilit Allah. Ilallah. Apeso Nabi sallallahu alaihi wasallam na ila isa-ulaw lang yan. Natangla ng mga karuman yan sa panganangkan. Na ang may kanina kababayaan na palakaban yan. Naging pero sa Nabi. Noon na ipot pumaking yan nun. Na sumising po sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na may mga karuman yan. Na may kagilay na sa Nabi. Na doon yan nakababaya. Isrin na takanon. Na nakabang piyo-piyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na palakaban yan ipang umitik. Hindi isa okay, uli ka, kumabaya so pagkita ka, inrat kay karuman ka, nalakamit ka, nadi ba pumamin, nasisinga ka, nadi nga naman ano ka, aamay ko ka, pupunto anak na ya, nadi maratagi na may karuman ka, abubay. Bagito ay inuminakan, ha? Kaya saruman. Hindi karuman nga abubay, kanang naman, kaya saruman ng mura ka. Hindi pa nga sasarukan, hindi tabi ka sa mga wata ka sa pula gudu, at hindi mamagudu. Yung kote, kasi lang nangamiya ko lang. Bako mo suisaw na pimpatan na gubok. Tama ko masuisaw na diligtulo ng apapir. Tama ko masuisaw na misa sa walang ulo. Tama ko masuisaw na pimpatuan na gotas. Dito ko pala sa mga namikupang na kasaruhan ang mura ka. Paman na ba piya kaya man nila di ka kababayaan na kundi ba kakaami ang uwe ka. Api adi nga tayo. Naman na ba sisinga? Namahang atagi sa kalipota na nukag na murka amata. Ano man nabubay, gila ko na supag na nera ka na ilan na nabugantay pa na ka. O, naupo na ka mabubay ang mga tanong ka kapsipangaw na di mga nubay siya bubay. Hindi na naman nga mabubay, grabe. Na ayaw maana niya, natagi sa kalipota na ayaw mo kapakamblag yung nakapapatay. May kapila ka na, pagpagkita ka na kapagkita mga dinganigang guwa. Miyaw pangaw mo ako. Nakapakaya miya ka na naawida ka na po. Ikaw pa kayo ka pangumin. At istigaw na bi'ayod na khalq. Oy. Paman na anameleng ka na isa akapirli pinaabulit na pinaida istigbalo ka makruha ikraan na minimbarat na mga ka aminida nga ka aning kagkababayan na ayaw ko na puturo na ka na la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Basta ana di nga keterangan. Ibarat yan. Na may masaka sa madang na mabini-introduce ka o kimadang na tilatang mo na lima na isa po kayo mo na nisisibay. Kayo mo na nisisibay kasala ka madang at kino-anon. Namin yung mga sawali na kahit dito di sa po. Dati ka di pang umin. Gusto ko siya yung nagsisibay. Tuwin siya kisisibay yun no. Tapi ko na nga doon. Mga pirata na yan! Yung mga dito! Ano yung mga nilili? Kasi mga pag yung mga samadang, pag yung mga samadang, napalag yung nasa ligis ng alapang kaburuman yan. Okay. Pamanga, madakalat kami at adik Krishwa. Siya nga na di na niulaw lang. Pwede ako tatabitan na inatang ikarang mga sa panganang na, matin mo siya, maluway. Nagkatalo akong bugalapad. Maluway ni, naku naman yung una, kamaluway ako. At ito ba pang istiqad, bi'ayod al-khalqa. Yan kayo sa nakatuwa nyo na primentan mo yan. Ano na ba maaayag na lupukin na kapangumin? Sakad mo Allah. Kung ako na kayo sagad yun, kaya katawan nyo kayo, mga lubitaro, umino ka ba yun paapal pa makinaga? Kung yan mo sagad yun na tambis, namiya kalalay kayo, namiya makituti uma. Tinabunda, kaya miribas wallah. O ayun yung panilibas wallah. Hindi na mga ala, malay kayo na mga ito yung
Siya ganda niya man ang nababasan. Na mga ito kayo, na miya makalalay o nga, kayong gising nga daw may papalangan na. Tingnan ko ito po, yari ba suwala? Miya pakakilida iyan. Miya pakakilida iyan. Dapat tingnan miya babasan na may tuloy o kayo, na sumanin na siya tawag sa matuwa, kayo at tabis, miya makalalay kayo, nandatar, malayo nga, na malay kayo. Dati tumagulong at tabis, kasi sa miya babasan, o ay kami kayo na may tumabi, o nga. Di suwala na miya pakakilida iyan. Nasinturo ko papunta kami sa ka-ilay niya, no? Yoro. Bada kaulog yung panangin sa saping niya tabis. Sa pulwag-wad wakada kalian na mararantar. Iya ka na. Unya nila na tabis. Bumilangin sa pulwag-walo. Suwag-iswala na damaribat. Sa kanyan din. Papamakaya niya ang mga tabis na babasan. Iyaw pa ka ba nangakan? Kailangan ang kumpakumangan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Paman na kayo nga po napalawan sa Allah. Ladianan. Ape, so bunta do tao. Dadi ba pong ginawa matay muto na maratalo tayo buntal. Di. Agi, sumano siya nang uto hamdala ang kaalima. Alladhi aksama fi aksani taqwi. Ina din wallah sa manusia. Dadi na una niya na miya kape buntal. Doon naman, ape sa mga mali katwala na mga tatay. Nakiyang buwan ng mga manusia. Ape sa mga China na may mga titido na kayang buwan ng mga manusia. Okay, nadal ang pag-ilay at pinatang abamatay. Dumili ka na karamo magwapo. Namatawa nakakuha ka din sa manusia. Tabi na ka naman namatay. Nakuha ka din sa manusia. Ano din ang pintalyan? Napakuntulang nga siya. Nakuha ka sa karamo ang nagwapo. Napakuntulang nga siya. Kamatang wala ka sa manusia namatay din. Ang pwede mo lang yan. Nasuminga, nabiyakatay. Kasuara po, pakasinang ako na. Matang wala bukan rabo kami ate wo saya karabo sumatempan. Allahu akbar. Ladina na piper katan wallah. Daman bukang ilatan nan mang kompir na mga tangilang sa mutatangila karabo. Dadi na tangilang na ookiran. Ilaman daw na tangila ataw na ookiran. Na imo na kokiri na iya na mitkadir na sa Allah. Kenapa ini kira tangilang nga pag ina ko may tuwa na anapor ni Chus sa sugat yang inaka. Anan mabuk. Ate abon na bileng sugat dia karomang ana napululugum. Adu ni manisil sa bukit. Pwede mo tin unot. Dito sa tangilang gitu. Matang wala biga magiro akawang ka. Tumangati ang nakapias pati na nasusupan. Tabi sa kadapuan ng tanda na di na nangisyo kabayo Allah subhanahu wa ta'ala. Api ayaw mo, pipigan na ka, o piya ang pusi ko maabala at sino. Ilan ng kanuman wala na pipiya ang kanuman ba, na ilinilang yung ano na pamimikiran nyo, nagpapakay ang mga naaparat yan tanong ko Allah. Akhrajakum min butuni ummahatikum, la ta'lamuna shay'a. Piyakapong kanwala o mga tiyan o mga inaiyo na doon na aban yung katawan. Allahu Akbar. Ano nga man ang gudu-gudu? Ina ko may tuka. Namya ka nung makakotin wina ka. Namya ka na umakasangkaan niya. Nang nakapupakala ka, nang nakapupakagagawa ka, kapupakala ka, napupakala sa mata, pupakala sa tangila, pupakala sa ngirong, pupakala sa lima, pupakala sa mulul. Na andun ni kataman nakalaka, na inistap wala sa mga amatanga, na inistap wala sa tangilanga, na inistap wala sa mululanga, na inistap wala sa limang ka. Ino mo, lagi ayaw maanan niya na mito man sa kala. Ay dapat ko no mito man sa kala ka, na dito man nakapagipumulo ka. Datarang na kanuha ka pagkatasya, na mito man nakalaka, na yun na kanuha na pagito. Na dapat ko ngayon mito, madidim po man ako, api ako nagpagkatas na ka, ayaw maanan na kanuha nga ka, niya ka may paras mo din. Na pamaka mito man nakalaka, na di mululo ka na pagito na pagkakala. Pati sa pulang lima rabu na miyate pa mo ka sa baba. Allahu Akbar. Napamakabukoy na yung mundo niya na miyate ko dun. Doon na mga Roma. Dahil inuwalin po Roma, gagagag ang so patang. Yan ang gagagag na sa lipstick yan. Paman, namiyakan lang po, may mabuha lipstick, yan nadatar ka na baril. Tabi sa kadapon lutan. Kaya dapat ako lumito man nakala ka, dahil yung nga, dito man nakala yan. Biya tayo tano, pero kung nangangirong ka na, tamarun ka pa ka. Kaya ka nalay na po. Kaya nga niya ka ba nga, isobrahawan o pa ibo. Allahu Akbar, napapangaulugum lang yan ka nung matang gigising ano mo.
Natagi sa kada to na nadun na ko do nakapadagang sagula. Gaja pubay ka mga mga nyawa pang tagula kanaya. Naman na rin o kapagagawan daw ta'ala. Matanas daw ta'ala na Qadiru ala kulli shay. So lang mo shay na ipapaaro Allah. Ipapaaro Allah. Tapi di nabi pamanapin naman. Namu na kita dan wala sagya kung taltano na piso dan wala. So mata na sinyantiago. So tangilan na sinyantiago. So garong na sinyantiago. Ilaman, niya kapiyat-piyat kaya tawag siya wala. Dan yan siya pangaginawa. Kaya napatakan piyakan lang kung niya ngangirong tanong. At yan yung mitirin nga nasusurong niya, naging kaya ang naman niya, nangirong mo ka. Nari, na yung masusura ka. Kaya katotonas, tatay iilay niya, natagin mo siya diyan, ngirong ka. Yan nga sasalangan na kanong atiyakin. Allahu Akbar. Yan ka ka doon siya murka ka. Nung masusurong ka, buwan siya pakapatuwa. Eh, dapat ako mabiya ang ano niya, nangirong ka, nasinintay mo siya puro. Napunyan piyakan lang ka. Uman mura na mapulatangin ka. Allahu Akbar. Eh, syuwapis wala utak na napapagagas sa Allah. Tapi amal baka na makasagad. Na, apakah binasa ko mga amal. Apakah binasa ko amal na hubbu dunia na sukitaralu. Ababa ko dunia. Takaba sa ngalim. Firman ito. Andun kitaralu ababa ya akako dunia. Nabiya binasa sa amal ka. Allahu Akbar. Wa man hayat dunia illa mata'ul qalil. La atub wala akaw yung dunia inunta na sagad. At nunta sa masagad. Kaya sa science na ayarkira nun na sukon sa dunia na it is a globe. Pamana, globe, matiburun. Okay, para diyan sa dunia na globe, matiburun. Kasi sa science pa na inokon na yung niya na matiburun kapatinara. Sama na inokon niya gagawin. Tumining sa dunia na si imyatang pariman pa sa dunia ng anuman na rusiran dondo. Dahil sa tanong na katatali ko ng tanong ko amanan niya na anuman na gagawin ka tanong tumining sa dunia. Na dia ko berarti ubah sa dunia na patinara. Ayaw berarti na nga sumasagad. Papa mga sa dunia na patinara. Katigla midinug sa niya kay Kipalinug. Na matang wala ka magulang doon na matang ha. Ama. Midinug. Atau nak nak kita nak nyatay mo siya ka. Wala ka nagkakalap. Magito na miyak kay Kipalinug. Napaka, ama. Kunyas kay. Lihat ano. Namiyak kay Kipalinug. Kaya po nako tingur. Oh, liut ko lang. Pero lang sa amat. Siya na ka. May ganang dia. Adi dunia na tuminingan. Pamakatira man isa na mga tama. Paano man nakatira? Hindi ka eh. Sabi ko, aduh, ma. Aduh. Napamakasunin na pira-tira. Atitingrap man na yung manamya tampar sa langit na dia lawas eh. Dia gusagu, dia ragatagu, dia ranaw. Dia tampar sa bubet man na dia langit. Ati, niya gugusa katanwa na gaya. Natama sa dimapit, ano man yan, nabilang kataway. Kaya ito nyo ras alam na, hindi ako nag-ibisip eh, kagiwawa na ako. Pamakapura kayo, ano nila, sugunin na puputik. Manaan na perhatian sa science na dito perhatian. Kagiso science na bimbang ng manusia. O pamakascience sa modern Quran science, ay aman na niya na sihin mo sa Quran, na perhatian na makasusunod ng dada. Allahu Akbar. Natarang na pitir Allah. وَجَعَلْنَا آيَتَيْنِ Biyan niya nito wala ta'ala. So ayaw maano niya nakadidong-dong na tanda. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ Biyan niya nito wala sa kagagawing ang dong at tanda. Kaya kung naman paganito babakan, ayaw mo pigilan mo. Sa ayaw maano niya na suwala na alila Allah. Allah ay sanun. Suwala na isa-isa. Na ayaw maano niya na niya ang ganyan ka pakasugir sa kagagawing ako niya kakagagawin. Ini mantok gagawin na siya binwala so dong-dong gagawin. Kata bayi nung niya gagawin, kabanda pendekenan nung nabius. Mga tanya pita, padengan niya walay tanan. Padengan niya sa Diyos. Nauna, pagi ka bagay bisa dong-dong, nauna, padengan nga. Nah, niya gagawin, that is the power of Allah. Pamana, bangiranan Allah subhanahu wa ta'ala. Alright, ayaw maana niya, namanong manong ayaw ko, pinirang, nangya niya, nagira milino, pagkakaw. Nakari na sa diya, pagkakaw nung na dunia, napagirapanan ng Allah. Na naman timo tanong na nango na mababanin siya na itulutan mo yung kaawad ay namatang wala ka din ba din dengan misik ay gising na yung murha
Ano nga nagdudugda? Ano naman nagdudugda? Allahu Akbar. Ito sa mga sahaba na ando ni malumulindong naman siya na maada katira na babangkit. Ando ni amalan niya na nilulundong na tira na babangkit. Naman siya na kung hindi subangit. Pag-isa papata ko bangkit na niya, napunda ka sa ganun. Naman na sa ganun. Napangit ni. Nangamarama pa niya. Naman na sa ganun. Napang sumisinga. Naman niya ang gagawin niya nilulundong. Araw eh. Allahu Akbar. Ay mo na niya pikir yan na araw mo man. Di na nga ba nagkapakay dito niya kapakaputo untuk tatas ang kaadmiya. Barang ano katawi. Suman mga papata ko bangkit na niya kauma. Fahal